guys! Welcome back to my channel. So for today's video, magta-try naman tayo ng mga chichirya or yung snacks na makikita natin sa IKEA. Kasi diba usually, pag nagpupunta tayong IKEA or kung pupunta tayong IKEA, yung usually makikita nyo doon is furnitures, decor natin sa bahay. But after nyo mag-marketplace, makikita nyo doon yung mga pwede nating mabili na pagkain like yung meatballs nila, yung tuna, yung pwede nating i-steam sa bahay. Plus, itong mga chichirya nila. So, konti lang naman yung makikita nating food doon. Then, usually, ang talagang hinuhoard doon is the chocolates. But, tuwing pupunta ako doon, hindi ko siya natsyempohan na nandoon or available doon. So, ito yung mga usually nakikita ko doon na laging meron naman, which is yung mga snacks nila na hindi naman natin doon nakikita sa SNR. Sa ano lang siya, sa IKEA lang siya. So, para mabigyan kayo ng idea kung worth it ba to, kasi may pagka-pricey siya. Isang ganito is 200 plus. So, ilalagay ko na lang yung price dito. So, titikman natin kung worth it ba yung 200 plus for a chips. So, marami tayong titikman. Itong Estrella. It's made in Sweden. So, usually, hindi ko na siya nakikita sa SNR or sa Lander. So, ito nakita ko lang siya sa IKEA. So, sabi ko, why not try natin or ipakita ko sa inyo kung magiging worth it ba kung bibili kayo nito kung if ever pumunta kayo sa IKEA. So, kung gusto nyong malaman kung masarap ba o worth it bilhin itong mga chips nila na matatagpuan sa IKEA, just keep on watching! So, first, ito yung ating itatry is the Estrella Lin's Chips. So, yung flavor niya is sour cream and onion. So, it's vegan pala to. So, let's try! So, open natin siya. So, yan. Usually, ganun talaga. Pero, ito, madami naman siyang laman. Kesa sa usual na mga chips na nabibili natin na puro hangin lang, diba? So, yung itsura niya, it's para siyang... Ano nga ba to? Nova. Oh, yes! So, para siyang Nova. Ayan siya. Yung color lang niya is... Oh my! Wow! Ang harap. Siguro dahil yung flavor is sour cream and onion. Aman. Ang sarap niya. No joke. Tapos, ano siya, hindi siya yung usual na natin, chichirya natin na maalat na kami. Ako kasi personally, mahilig ako sa matamis, mahilig din ako sa maalat. Pero mas more on maalat ako. Pag chichirya. Napakasarap. Must try. Rating ko dito, it's 4 star kasi kung gusto niyo magpaka-healthy, 'di ba? Kasi vegan daw to. Nerf Estrella Lin's Chips. So yung flavor niya is dill. So vegan pa rin siya. Try natin. Ganun din siya, same din yung ano niya, yung shape niya and yung itsura niya. Ang lasa sa kanya is yung pinaka niya, yung dill. Lasang-lasa siya. Kakaiba, para din siyang sweet sour with onion na may lagyan din ng dill.
Pero mas lasang-lasa yung parang pagka yung dahon niya. Lasa mo talaga. Sa akin, okay siya. Maganda dito, lagi nilang nilalagay yung expiration date. Kitang-kita siya dyan. Sa unahan pa lang. Yung packaging niya is siya lang. Yung rating ko naman dito, it's pareho lang naman silang dalawa. Mas lasang dahon lang to, which is the deal. Pero yung rate niya sa akin, it's still 4 star. So next, it's ito. It's Estrella pa rin. It's sour cream and onion pa rin. Pareho sila. But, the difference is, ito is vegan. Ito, hindi. Then, let's taste it. Ganyan yung itsura niya. Again, mas maalit siya. Mas maalit nga siya. Pero, kung mahilig kayo sa mga ganito, mas magugustuhan nyo to. Ang sarap nito. Wow. Worth it. For me, yung 200 plus. Ang dami pa niya. So, for me, ito yung nagustuhan ko. It's 5 star for me. So, next, it's our Estrella. Ang flavor naman niya is grill. Yan siya. Ang ating chips. Then, open natin. Ito naman niya. Then, yung kanyang. Then, let's try it! Same pa rin yung lasa niya, pero syempre, iba, yung konti lang yung lasa, parang nga sinabi siguro na yung onion parang ginrill. Tama lang, hindi siya yung parang pag huminga ka sa kausap mo, malalaman na, oh, sour cream yung kinain mo. pag ito yung kinain kasi, baba pag kausap kita parang, parang pag kinausap kita, malalaman mo agad na sour cream yung flavor. But this, plain lang siya, little bit of parang smoky nga, but hindi siya yung talagang totally barbecue na maamoy mo na yung barbecue. Yung price and the taste, worth it yung pera. Kasi hindi siya sayang yung pera kasi nga, mahal talaga siya compare sa snacks natin dito. Pero sa lasa, alam mo yung parang lasang-lasa mo siya. Ganun siya. So for me, yung grade ko dito is for them. So ang gasarap. Must try. For our last snacks is the potato chips with sour cream and onion flavor. Puro pala ganun lang yung flavor doon. Pero this one is IKEA na siya mismo. So, konti lang kasi naman yung IKEA din doon. Ang ano doon usually is yung cookies and then chocolate. So, wala ako nakuha na chocolate or cookies doon kasi depende yata sa day na pumunta ka. So, ito lang talaga yung nakita kong chips doon. Kahit na yung mush, kahit yung meatballs, walang available. So, kapag siguro pumunta kayo doon after ng weekend, so siguro nang ubos. Ngayon lang ako nakita na marami kasing ganito na nakalagay doon. Kaya sabi ko, why not try? So, yun. So, ito yung nakita ko ng IKEA na ganito. And then, yung parang tea. So, open natin. Yan. So, open natin. Ang hirap niyang buksan. So, we need pat na scissor to open. So, ito siya. Ang laki niya. Ito yung lalagyan niya.
Pero ito hanggang dito siya. Ayan na, ganyan siya kadami. Not normal, hindi siya tulad ng iba, 'di ba? Na ang laki na lagyan, kaya ganito lang yung laman. But ito, in fairness, ang laki niya. Tapos ito, yung ganito niya, iba siya, iba naman yung parang pinaka ano niya, snacks niya or pinaka texture niya. Let's try it. Omar. Yung ganito niya, talagang potato siya. Yung edges niya, hindi siya lasang-lasang sour cream. Hindi siya yung parang over na sour cream. Alam mo na. Ito parang, ang sarap niya. Promise. Ang sarap kainin. Ang sarap niya. Kung pupunta kayo sa IKEA, try nyo na bumili. Hindi kayo magsisisi dahil sa sobrang sarap niya. Hindi to sponsor, kaya makakasigurado kayo na talaga totoo na ang sarap niya. Sulit yung pagbili nyo na potato chips. Maganda siyang kainin. Kung mahilig kayo nga manood ng TV, manood ng movie sa bahay, kasi nga dapat stay at home lang tayo at meron kayo nito, ang sarap. Pero kung sabihin nyo na kung quality wise, ganyan, kung worth it ba sa price niya na 200 plus, napaka worth it. Hindi yung sasabihin nyo na, ang mahal naman. Sabi nyo, baka mamaya di masarap, pero masarap. Try nyo na lang po para malaman nyo kung totoo yung sinasabi ko. Yung rating ko dito, kung ano, 4-star pa rin. For me, na mahilig sa maalat, sa matamis, masarap siya. So, sana nagustuhan nyo yung aking taste test. Taste test. Or, hindi ko siya minumukbang kasi sobrang dami niya. So, sana gusto nyo yung taste test ko. At saka yung recommendation ko dito sa mga snacks o sa mga chichirya na makikita natin sa IKEA. Thank you for watching, guys. Please like and subscribe and don't forget to hit the notification button para updated ka pag may bago akong video. Maraming salamat!